Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to share with you kung paano ako bumili ng mga item na ito or baking tools na mura at free shipping fee pa po siya. Yan, so continue watching until to the last part para malaman po kung paano. And kung bago ka sa YouTube channel ko, just click subscribe para updated ka sa mga tutorial videos na ina-upload ko. Yan, start na tayo. Punta tayo sa Shopee app. Then kapag nasa Shopee app na tayo, click lang natin yung search bar. Then sa search bar, din natin ita-type yung o-orderin natin, which is yung baking tools. Yan, click lang natin yung baking tools. And after na, may mga lalabas na baking tools. You're just going to choose kung ano yung gusto mo. And sa pagbili pala or pag-order sa Shopee, yan, you need to consider, una is yung presyo. Siyempre, dun tayo sa makakatipid tayo kahit papaano. And then second one is yung ratings or yung sold number. Siyempre dun ka sa madami ng sold, so since madami na siyang sold, that means subok na siya, okay. And third one is you're going to check yung feedback naman. Siyempre it doesn't mean naman na kapag madaming sold is good na talaga yung item. Siyempre check pa rin natin sa feedback whether kung okay siya or not. Then, once na okay na-check mo na yung tatlong yon, yung number of sold, yung presyo niya, and then yung feedback, yan, click na natin yung item na yun. So, in here, ayan yung napili ko. So, i-click ko lang yan, and then, ito na yung lalabas dyan. And so, sabi dito, nag-range ang presyo niya from 322 to 625. So, later on, malalaman natin ano yung exact amount niya. And so sa akin, I always do na add to cart muna yung ginagawa ko. Kiniklik ko yan. And right after that, yan, meron na siyang variation. Merong 52 pieces and the other one is 137 pieces. So since meron ako ng ibang item doon sa 137, I would choose na lang yung 52 pieces since ayun yung mga kailangan ko talaga. Kapag okay na, click lang natin yung add to cart. And then, punta tayo dun sa ating cart. Tignan natin siya makikita. And then, kapag nandun na tayo sa cart, makikita na natin siya. Click lang natin kung ano yung bibilihin natin. Next thing to do is click naman natin yung Shopee voucher. Yung nakalagay select or enter code. Click natin yan. And then, mag-appear na. Ayan yung mga Shopee voucher natin. Yan. So, in here, yan, nag-appear sa free shipping. So, I will use this one. Yung nakalagay is free shipping voucher up to 50 pesos. So, nakalagay dyan site-wide. Yung isa kasi is nakalagay payday sale, Shopee Pay. Yan. So, since walang balance yung Shopee Pay ko, yan, I will use this one. Kasi ako ay magka-cash on delivery lang po. Then, kapag okay na, click na lang natin yung okay. Then, right after that, ito na yung makikita natin. Yan. Meron na siya, applied na yung free shipping voucher natin. We're going to check out. Then, once check out na siya, ito na yung makikita natin. Yan. So, as you can see, nakalagay dyan, free shipping voucher applied. So, from 38 na free shipping fee po dapat is naging 0 na lang po siya. Yun. And in here, sa message, optional naman po yan. So, it's up to you kung maglalagay ng message or hindi na po. Then dito, para makita natin lahat ng details about sa payment, yan, para din makita natin na less na yung shipping fee natin, and we're just going to click this one. Yan, so dito, makikita lahat nakalagay dyan, merchandise subtotal, which is yung 322. Ito yung pinaka eksaktong amount na binibili natin. And then we have the shipping subtotal, na supposed to be ito yung dapat na bayaran na for the shipping fee, which is 38. And then since nakagamit tayo ng free shipping voucher, yan, so then yan, minus na siya yung shipping discount subtotal. And yan, makikita natin yung total payment natin, which is in 322. And then kapag okay na, pwede natin i-click yung place order. And by the way, I have
vlog din po, no, doon sa unboxing ko sa baking tools na ito. Ayan, pwede nyo rin po itong mapanood on my YouTube channel para malaman nyo ano yung quality niya, ano yung pinaka-itsura niya. Ganoon. And that will be all. I hope you enjoy watching and see you on the next vlog. Bye!